So yun nga mga kapatid, nandito na naman tayo sa Jazeera. So good morning, magandang umaga. So nandito tayo mga kapatid sa Jazeera dahil hindi na-update yung price nila para sa promotion. So dapat updated na yan kasi na Wednesday ngayon. So bawal kasi yan, baka pagdating na pag pinili ng customer ay mali yung presyo niya. So yun ay bawal. So ngayon ay pumunta tayo dito para i-update natin. Tapos hindi pala i-update dito, doon pala sa main branch ng Jazeera. So hindi ako ang mag-update yung salesman o di kaya yung taga Jazeera, Sulaiman niya. Doon kasi yung head office ng Jazeera. Maghintay tayo ng oras kung kailan tayo matatapos, kailan natin na matatapos yung 8 oras. So tayo kasi mga kapatid, tinatapos natin yung 8 oras kasi kahit wala tayong ginagawa. So ito mga kapatid yung binidyoan ko nung una. Ito yung vlog ko nung una na natatandaan nyo ba mga kapatid. So hindi pa to tapos dati. So ngayon ay tapos na to. So kung magpapakaras ka dito, lang to mga kapatid, 45 yung car wash. Tapos kung ililinis yung sa loob, iba-iba yung presyo, ba yung sinabi ko. So yan, magpapapull tank na naman tayo dito mga kapatid. So ito mga kapatid, i-scan nyo lang to, tapos makikita nyo kung magkano yun. Ito yung may mga price list sila. So yan, kailangan i-scan. Ayun mga kapatid, yung 18.8 liters ay 41 lang. So ang presyo ng 91 dito ay 2.18. So ito siya mga kapatid, yung resebo natin. So kumukuha tayo ng resebo para naripan natin kay Mayos. Pag walang resebo ay hindi siya magbabayad, hindi niya tayo babayaran. Sayang yung pera natin pag hindi na natin naripan. So yun lang mga kapatid, lilipat na naman tayo sa ibang market. So yun, ang binayad natin ay 41.01. So 18 liters pa yun, 18 liters yun. So ngayon mga kapatid, nandito tayo sa Tamimi 162 para maglagay ng promotion price. At ngayon ay hinintay natin na matapos nila i-print. So ngayon ay piniprint na nila. Ito mga kapatid, nahanap na natin yung promotion price. So 4 lang yung sa atin, 4 lang mga kapatid. So hanapin mo dito. So kailangan dito magkahalo-halo. Kung paano nila in-arrange, dapat ganun din ang gawin mo para hindi kayo mag-away ng cellphone. So yun lang mga kapatid. Stand by the fire, your tiny hand in mine. You're 5 feet off the ground. You rest on my shoulder. The stars convey the light, so fragile in the night. In this moment,